Guys, welcome back to our channel. Sa araw na ito may pag-uusapan tayo patungkol po sa isang busina na pagkatapos magpakarwas ay nawala ang kanilang busina. At ito yung nagiging problema ng owner ng sasakyan o mga nagkakarwas. Minsan nagbabayad sila doon sa owner. Minsan naman yung owner bumibili sila ng bagong busina kapag nawala ang kanilang busina. So sa araw na ito, yun yung topic natin, yun yung pag-uusapan natin kung paano natin gagawin ang busina natin pagkatapos mawala ay maibalik yung dati niyang lakas, dati niyang ganda. So kung bago ka pa lamang sa channel kong ito, mag-subscribe ka at huwag mo rin kalimutan i-hit yung bell button na yan upang sa bawat upload ko ng video ay ma-notify kita. At the same time, mag-like ka na rin, mag-comment at i-share mo na rin ang video ito kung nagustuhan po. So tara guys, may hinanda ako sa araw na ito na isang unit upang makita natin kung paano natin gagawin ang ating pong busina kapag nawala pagkatapos po natin magpakarwas. Soy. Sawi horn. Sige, kayo ba?